Yan, dyan. Sige, tira. Lord, Lord, be ready to be finished your heroic training. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. So nasa Santo Cristo, Guagua, Pampanga tayo. Ayan, no? Nasa Barangay Hall tayo. Team kabeli natin nagsiset. Tapos maraming bata. Ayan, no? Ayan, no? So mga kabeli, meron tayong program feeding. So magluluto tayo ng sopas. Yan, ha? Salamat kay Kuya Aris, saka kay Ate Jo. Sila yung sponsor natin ngayon. Happy birthday. Yan. Yan si Kuya Perdy, oh. Shoutout mo yung mga pamangkin mo. Shoutout Ate Jo, Kuya Aris, Jaja Malutak, Yung mga pamangkin sila Jana. Risa, Jonah, Yun. Ogirwengski, Yun. Dane Dane, Klaklang, and Chichi. Yun. Ate Weng, yan, thank you po. Ate Weng Manlutak. Yan, shoutout po sa inyo. Yan, oh. Anong ginagawa mo? Nakuha ko po yan ng mga gatas. Magtitinda ba tayong halo-halo? Opo. Halo-halo. Halo-halo. So yan mga beli, magluluto tayo sopas. Si Janjan, oh, pagod si Janjan eh. Pagod? Okay mga kabeli, dalawang kalderong malalagay lulutuin natin. So panoorin nyo kami mga beli. Program feeding dito Santo Cristo, Barangay Hall, Guagua, Pampanga. Magpansit mo? So, pampansit ba yung iwa niya? So tapos mga beli, meron tayong yan ang sahog natin. So mga beli, nagre-ready na kami para sa sopas. No, Jepoy? Hello po. Hello po, mga kabeli. Ayun, no. Ayun, dyan po, no. Busy-busy sa bawang, ah. Ayun. Hello po. Yun. Ano yan? Bawang. Taboy ng aswang. Para saan yan? Taboy ng aswang. Eh, si Jan dyan, no. TikTok dyan. Yun, no. Mamaya sasayaw ka dyan. Ha? Hanap kitang, ano, babes. Manano ka? Manano? Masakit ka lalamunan? Ang daming bata mga kabeli. Ayos mga kabeli. Okay mga kabeli, magre-ready lang kami para makapag-umpisa na kami. Magigisa na ako ng sahog natin para sa sopas. Okay. So mga kabeli, start na tayo magluto ng ating sopas. So ang target natin dito, nasa 150 na bata ang mapapakain natin sa dalawang kalderong sopas na yan. So ayan, patapos na sila. So ito yung sopas natin. Ang sopas natin is 6 kilos na noodles. So sige, tignan na. Eh mga beli, tignan natin kung hanggang saan naabot yung sopas natin. Yun. Okay mga beli, start na tayo. So cooking oil, saka butter. Ito yung butter ko dyan. So ang discard natin dito mga kabeli, lulutuin lahat natin yung sahog nito, tapos hatiin natin sa gitna mamaya. So paghatiin natin dito sa dalawang kaldero. So butter mga kabeli. Bawang. Ipapupulayin lang natin ng konti yung bawang, tapos okay na ba? O meron tayong sibuyas.
So mga kabeli, hintayin natin pumula ng konti yung sibuyas. Tapos lalagay na natin itong ating chicken. Okay mga kabeli, chicken na tayo. So meron tayong 6 na kilong chicken. Pansahog natin. So igigisa lang natin to sa patis. So mga kabeli, patis ang ilalagay natin pampalat. So 6 na kilo. Pakakain ako kanya, baka sisyan na ka daan. Wala naman problema natin mo, may lipagdan ka po na nga. Okay mga kabeli, tatakpan muna natin to. Balikan natin after 10 minutes. Okay na yan. So yan mga kabeli, pagkikilala ko po yung napakagaling na kagawad ng Santo Cristo. Guagua, yan. Kagawad Bong. Hello mga ka-belly! Welcome sa Barangay Santo Cristo namin. Ayun, shoutout mo po sila Kuya Aris, saka yung batch nyo. Aris and Joe, especially Jonah. Yan. Thank you very much for sharing your blessings. Blessing, yan. Okay, thank you. Yan, Kagawad Bong ng Santo Cristo. So, sino yung kapitan natin dito? Kapitan Alan. Ayun, Mamaya siguro darating siya. Yan, shoutout Kapitan Alan. Yan. Thank you, thank you. Ayan, balikan. For municipal councilor. Ayan na po. Alan pa rin yun. Ayan, Alan Parino, yan. Shoutout po, Kapitan Alan Parino. Nasaan yung papel mo kanina? Sabi mo siya shoutout mo. Pangalan. Shoutout po sa inyo. Yan, shoutout Maricel Espirito, Robert Espirito, saka doon sa anak niya kanina. Yan, shoutout din po sa Espirito family. Yan. Malapit sa simbahan yung grocery. Yan. Shoutout po. Yung mga barangay health worker. Ayun. Nag-ano pa sila. Ayan o, napakasipag na mga health worker ba sila dito? Ayan, barangay health worker. Ayan o. Sipag o. Baka YouTube yun eh. Ayan. Ayan, si Jan o. Okay? Ayan. Nainitan ka, nagpalit ka na ng damit ha. Ayan. Okay mga beli, okay na yung ating manok. Ayan. So hatiin na natin sa 2 kaldero para magpakulo na tayo ng sabaw. Yan. Hoy, hatiin natin. Okay. Wala tayo. Okay. So, tubig na tayo doon. So mga kapili, tutubigan na natin para kumulo na po. Magpapakulo na tayo ng pasta para sa ating sopas. Tubig na. Okay. Tatanan niya po ito. Siyempre, Kagawad Mike. Ayan. Kagawad Mike. Shoutout po kay Kagawad Mike. Ayan. Mag-shoutout ka pa. Kabeli. Ulot-ulot tayo. Cut. Okay mga kabeli, titimplahan na natin itong ating sopas. So meron tayong 4 na chicken cubes. So black pepper mga kabeli.
Beli, magdadagdag tayo ng patis. Mga Beli, mainit na yung ano natin. Pwede na tayo maglagay ng pasta. So, kailangan. Ate ah. Sige. Ilan na yan? Ilan na yan? Ano? Apollo? Kasi na yan. Sa mga kabili, gamit natin noodles, macaroni, ideal. Okay, hawakan mo yung Shoutout po. Shoutout naman dyan. mga kabili, balikan natin. Hintayin natin kumulo yung pinakasabaw hanggang sa maluto na yung noodles. Okay na to. Okay na, okay na. Hello po. Hello po mga Bel, na parang bata. Mga kabili, nakakatuwa yung mga bata. Naglalaro. Sige yan o. Hi po mga kabeli, masaya po rito. Ha? Mga kabeli, masaya po. Okay. Yung si Janjan o. Boss! Okay mga kabili, mga 15 minutes. Okay na yung ating sopa. So maglalagay na tayo ng gatas maya maya. Okay. Mga kabili, kumukulo na yung ating sopa. So hintayin na lang natin maluto yung noodles. Pag okay na yung noodles na ito, pwede na natin lagay yung ating gatas. Tapos yung hotdog sa gulay. Okay. Okay. Makwaya pa yan. Uy, Ken! Makwaya, sana kayo, Ken, Ken. Okay mga kabeli, okay na yung ating noodles. So pwede na tayo maglagay ng gatas. Tara, 6. So isa-isang kaldero, 6 na can of evap. Oy, evap. Evap.
Beli, okay na itong ating sopas. So, yan, okay na yan. Gulay na tayo mga kabeli. Malapit na maluto mga kabeli. Okay mga kabeli, 5 minutes, pwede na tayo mamigay. Okay mga kabeli, titikman na ni Michael. Padaw lang yan. Ipan mo muna. Hello po mga kabeli, titingin po ulit ako. Sarap po mga kabeli, napakasarap. Sarap po ng sopas mga kabeli. So mga kabeli, tinikman ko na kanina, okay na yung lasa. So pwede na tayo mamigay ng sopa sa mga bata. So yun mga kabeli, 3:40, start na tayo mamigay. So okay na to, luto na to. So ito medyo mahina na kasi yung kalan dito, kaya hindi siya sumabay. So pag naubos yun, siguro luto na rin naman to. Gitna nyo doon, tol. Kaya lang tol, ingat kayo kasi mainit yung mga bata. Kailangan meron sa harap. Yung mga bata mga Beli. Ayun o. Hala. Gawad, game na sila? Magpipiling na tayo? Okay. So yun mga Beli, start na tayo mamimigay ng sopas. Gutom na ba kayo mga bata? Ayun o. Ano nangyari dyan? Bakit natanggal? Pinupukpok mo eh. Ayun, daming bata mga Beli. Hello po. Morning. Good afternoon po. Hello po. Ma'am Agnes, yan na, isa siyang teacher mga kabeli. So ayan na, so pwede na tayo mag-start. So hinihintay lang namin yung pandesal. Pandesal. Ang mga bata. Thank you Kuya Aris. Thank you, Kuya Aris. Yan, dyan na. Tol, buhatin na rin yung isang kaldero dito. Kaldero. Mga Beli, okay na rin yung kaldero natin. So, okay na yung mga sopas natin. Ayan na, kulong-kulo na. Teka lang, haluin ko lang tol. Hawakan mo tol. Hawakan nyo yung kaldero tol. So, kailangan i-mix siya mga kabeli eh. Yung bula na yan, yan yung gatas. Okay, kaya mo yan, Paul? Baka mamaya na. Okay, baba niyo muna dito, tol, para madali ka. Yan, para hindi kayo mahirapan. Okay. Paul, palwal mo yung gamat mo. Yan. Hello po mga kabeli. Hi po. Yan, okay ka lang. Yan. Ayos. Yun, 2 down.
Pele, game na tayo. Mamimigay na tayo sopas. Ano sasabihin pa salamat mo na? Salamat Kuya Aris. Pep! Dalawa! Subject mo. Magkano yan? Batong! Batong! Ano po mga kabeli? Salamat po! Adala mo? Ay magaling ko. Panganak pa rin mga doon ano? Apa ito sal? Bili na galing. Kuya, kuya. Oy, ito! Alin kita ko yun ba? So, dala mo ganda. Dala mo ganda. Yulo, may pandesal, oh. Pandesal, Gigi. Si Lloyd, puro adobo. Kalali na. Kalali. Thank you Kuya Aris. Thank you Kuya Aris. Thank you, Kuya Aris. Thank you, Kuya Aris. Thank you, Kuya Aris. Thank you, Salamat Kuya Aris. Jenny, video. Maraming salamat, Kuya Aris. Oh, maraming
Picture naman niya. Wala naman niya ang panis. Lubaw yun, lubaw. Pensilyon, Toby. Wala ka na lang partisan. Sa YouTube yan ha, panoorin nyo. Sa YouTube. Sa Belly. May pakaka mo po yun. Kalimit, nga. Kala na niya. Padalanan nila rin yung pinagdadalan. Baka nito pa tayo kayo. Ate yang habis. Awag ito. Ate kasundan na. Ada ate niya. Ikaw na din. Kompak yo yes sir. Ano ang tingong? Nakasaglabi lang din eh. Magpateng kilo. Ang YouTube channel niyo kuya. Kabeli. Uy, tayo ha. Tayo, di kumagat yung adobo. Kumagat ba yung adobo natin?
Hawakan mo na lang. Hello? Ayan po mga Maraming bata mga kabeli. wala na bang kasadaan? Huwag ka magdisalwa. Wala na. Mangyay kayo pa niyo sa'yo. Ada mo? Matami ha. Yan, makulit ha. Makulit. Yan o. Bigyan mo na ito sa alo. Ano tayo? Ito na ba ito? May naman ba ito? Boss, dapat na dito ang discount. Ay po mga kabeli. May pong may. May pong may. Hindi mo na yan, ha? Ito yung pakyain na yan. Okay, hindi mo na yan. Okay. Ay, may lang. Hindi mo, lalala pa mga mamili. Sinabi ko na lang, kaya nalang yan. Kahit po po kayo. Mga di bang kandal? Ano sa'yo? Ano ka ba?
Bosan pa kara kami. Kami ka po muna? Oo. Ayun, pwede yun. So yan mga kabeli, magpapaalam muna tayo sa mga tao ng mga kagawad ng barangay. Ayan. Kagawad Bong. Yan, thank you po. Salamat mo rin, Kabeli. At saka kay Aris and Jo. Jonah Yan. for your blessing. Yan, thank you Kuya Aris. So mga kabeli, hintayin niya, papasyal ko kayo sa napakagandang plaza dito sa bayan ng Guagua. Okay, ingat. Bye. Thank you. Thank you po. Ayan mga kabeli, malapit na tayo dun sa Plaza Burgos kung tawagin natin. Tatagita ko po sa inyo. Hanap lang tayo parking. Yun. Plaza Burgos. Ganda ng plaza rito mga kabeli. Kanina ko pa gusto kuminto rito, kaya lang may hinahabol tayong oras. Kaya hindi tayo dumiretso agad. Ay, parking muna tayo mga kabeli. Pasok mga kabeli. Okay. Banda nga pa. So mga kabeli, nandito na tayo sa Plaza Burgos, Guagua, Pampanga. Ayan o, napakaganda ng plaza. One Crown Plaza. Historical. Yung mga vendor. Yan ah. Hello baby. May sakit po siya, Nay. Ay, pumunta kami sa dentist kasi. Okay. Kamusta ka? Tumatawa siya. Sige po, thank you. Time na lumabas. Apo. Yan kayo ka to dyan. Yan o. Sir Rizal. Kel, sino to? Sino? Burgos. Ay, Burgos. Ang ganda no, monumento mga kabeli. Ayan. Mga picture. Picture. Akaway Kel. Ikot tayo. Di ba si ano yun? Ito si Jose Rizal. Hindi, Diosdado Macapagal mga kabeli. Yun o. Diosdado Macapagal. Yun o. The poor boy from Lubao, 8th President of the Philippines. Ha? Ayun na, nakasulat. Galing mo. Estado makapagal. Galing ni paring Kimti. Ano, may fountain kaya lang. Siguro may oras. Flagpole. Hello baby. Welcome to my vlog. Panoorin mo sa YouTube, makikita ka. Sarap tumambay dito sa gabi mga kabeli. Hello.
Welcome to my vlog. Ay, tatagip-tagip kayo. Taga saan kayo? Taga rito din kayo? Okay mga kabeli, nahihiya yung mga bata. I love Guagua. Ayan o. Yan o, community organization president by Padre Burgos. Yan o, I love Guagua. Mga kabili, sayaw tayo dito sa plaza. Ayan, sayo ka na, dali. Ala, gusto ko may kasama. Ay, si Janjen. Si parang Kimpi, sasayaw. Sayaw ka? Sa Rizal. Sayaw na, Paul. Gusto ko may kasama. Sayaw. Enjoy, Janjen. Antok ka na, no? Antok. Kasi Janjen makabili na antok. Antok. Tapos kasama yung mata mo. Mata. Tapos yung face mask mo dyan. Happy ka, girl? Happy ba mga kabeli? Ate Jo, ito na po yung Plaza Burgos. Yan, shout out Ate Jo sa kay Kuya Aris, happy birthday. Yan, so mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Yan, ingat ang lahat. God bless all. Thank you.